anong pangalan mo? Ang pangalan mo? Joseph Bernal. Kilala mo ako? Kilala mo ako? Anong trabaho mo ngayon? Saan ang bahay mo? Dugungan. Anong hanap buhay mo, kuya? Anong hanap buhay? Hihingi ka na lang? Di ba nakita kita nagpapadyak dati? Kaya mo magpadyak pa rin? Gusto mo bigyan kita ng padyak? Saan ang bahay mo? Dugungan nga. Oo. Kaya mo padyak? Sige, patingin daw kung nakakapagpadyak ka. Yung mga kalinga po. Nakakapagpadyak pa siya. Dugungan, Kuya Bernal. Wala ka bang contact number? May Facebook ka ba? Meron kang Facebook? May Facebook ka pala. Sige, kukontakin kita ha. Pupuntahan kita sa bahay nyo. Ayos ah. Yung mga kalingap, kahit siya ay PW, si Kuya Joseph ay ano, nagtitinda ka ng tubig. Ano na lang? Nangihingi ka na lang? Dati ba ka nagtatrabaho ka? Anong trabaho mo dati? Tindahan. Bakit nalugi ka? Nalugi ka? Uwi ka kasi nalugi ka na. Saan ka galing? Maynila? Doon ka nagtitinda dati? Tapos umuwi ka kasi nalugi yung tindahan. Ngayon kilala kita eh, taga-Dugungan ka. Ngayon nag-uwi ka kasi wala ka ng ano na, nalugi ka. Ngayon namamalimos ka na lang. Gusto mo bang bumalik sa pagtitinda? Oo naman po. Medyo naintindihan ko yung ano niya, mga kalingap, yung salita niya, kasi ito si Kuya Joseph, kilala ko ito, nagsisimba ka no? Kilala mo si Jesus? Sino siya? Savior. Sabi mga kalingap. Kuya Joseph, makukontak mo ba ako sa Facebook? Alvin Caceres. Ayoko napapanood. Pupunta kita sa bahay nyo ha. At titingnan ko kung anong may tutulong ko ha. Kasi mabait kang tao, wala kang naagrabyado, masipag ka, so deserve mong tulungan. Pero ngayon pansamantala, bibigyan kita ng pera. Mga kalingap, bibigyan natin konti pera. Ito si Kuya ano, si Kuya Joseph. Kilala ko ito, napakabait kong tao. Deserve niya po mga kalingap na tulungan. At samantala Kuya Joseph, bibigyan kita ng pera ha. Pero gusto kitang puntahan sa bahay nyo para malubos yung pagtulong namin sa'yo ha. Kuya Joseph, Salamat po. Thank you po, mga kalingap. Salamat po. ingat ka ha. Ingat ka, uwi ka na. At pupunta kita doon. Facebook, di ba? Alvin Caceres. Ito yung Facebook mo. Bernal, ano, Joseph Bernal 80, ba ano yung 82? Sige, paalam na ha. Ingat ka. Ingat ka ha.
mga kalingap, at kilala ko po siya kasi minsan nakikita ko siya sa Facebook. Binigyan natin ko ng tulong at kontakin ko siya sa Facebook kasi para mabigyan ko siya ng tulong na para sa kanya. Kasi dati nasa Maynila siya, nagtitinda, ngayon nalugi, ngayon umuwi sa probinsya na lang. So nakakaawa po si Kuya Joseph, kaya pupuntahan ko po siya mga kalingap. Nakakaawa ko sa kanya. Hanapin ko po siya sa Facebook. Mga kalingap, maraming salamat po sa panonood ng ating video kay Kuya Joseph. Napakabait at napakasipag po. At punta ko po siya sa bahay. Maraming salamat po sa Kalingap Alvin. Subscribe po natin ang ating channel, Kalingap Alvin. At syempre po yung mga ating Kalingap Yaban, Kalingap Rob, Edna, at lahat po ng Team Kalingap. Salamat po. God bless po. Mga Kalingap, nakausap